Okay, magandang araw sa inyo lahat, no? Ito yung ficus ko na ang pangalan is Joey, no? Okay, palagi ko sinasabi sa inyo na one step ahead kayo palagi. For example, no? So, ito siya ngayon, malago. So, mga ilang months na lang is magpuputol na ako. Okay. So, yung mga pinagputulan is balak kong i-markot. For example, this one. Ito natin sa inyo. No? For example, this one, no? Is plano kong i-markot. Pero, lalagyan ko na siya ng wire papunta doon at medyo bibigyan ko na siya ng kurbada. No, pero bago nyo siya i-wire, dapat is nakabalat na siya, yung preferred na pagbabalat nyo. No, so later on, para pag naugat na siya, and then pinutol nyo siya, meron na siyang konting karakter. Okay. For example, this one, no? A good example is na-wire na siya, and then bibigyan na siya ng konting curvature. So, kapag nag-ugat na siya later on, is magkakaroon na siya ng konting karakter. So, one step ahead, no? Ibig sabihin, kapag tinanim na natin yung cuttings o yung pinagmarkutan, is meron ng karakter yung puno. Hindi na siya yung mukhang bata na diretsong-diretso. Magkakaroon na siya ng kurbada. So, part 1 muna tayo, and then later on, panagugat na, is ibibideo ko ulit kayo o i-update kung ano nangyari. So, abangan nyo ang part 2. Part 2 na tayo ng ficus na one step ahead. Doon sa last video ko, 2 to 3 weeks ago, is tinalupan natin siya. And then, during nung period na yon is nag-ugat na siya. No? Ito yung isa, no? Kung mapapansin nyo, binalutan ko. And then, yung isa is hindi. Para makita nyo na kapag during tag-ulan is kusa o malakas mag-ugat ang ficus. No, so meron tayong concern dito kung paano ngayon to kinain yung wire, no? Is either na kung puputulin nyo na siya ngayon, pwede siyang putulin yung wire dito, putol dito, and then puputulin na yung puno. Or pwede siyang iiwas, dahan-dahan, unti-unti nyo siyang tanggalin, wag lang mapuputol dito, and then iiwas nyo yung wire na ganun, and then lalagyan ng moss. Pwede rin yun. So, depende sa inyo yan. So, ipinapakita ko lang dito sa inyo na kung kayo is magpuputol o meron na kayong plano magputol, pwede na kayo magmarkot para later on sa future nyo na project sa pagpipuse. So, part 2 tayo, and then part 3, i-update ko kayo kung ano ang magiging decision ko dito sa part na to. So, sana marami kayong matutunan. Okay, part 3 na tayo ng ficus, one step ahead, no? So, eto siya, no? Nag-decide na ako na putulin siya. At first time ko din na gagawin na hindi ako magpuputol ng mga sanga, para malaman ko kung kaya niyang i-sustain yung ganitong karaming sanga. Okay. Kapag kayo ngayon, ang susunod na step natin is lalagay na siya sa pasok, no? Napaka-importante na pag tinanim niyo siya is nasa gilid or nasa gilid siya. Basta importante nasa gilid siya, no? Ganyan. Basta malapit siya doon sa labi. Okay, dahil ito ang ginamit ko, dito ko siya ilalagay.
and then tali, and then river sand. Kung mapapansin nyo, no, hindi ko tinanggal yung wire niya. So, umpisa pa lang. Okay. Meron akong ginawa. Ito, no? Actually, ito yung kasabay niya, no? No? Mapapansin nyo, malapit siya dito sa labi. And then, ito yung wire niya. Para later on, kapag established na siya, o sabihin, buhay na siya, ito ang purpose niya. No? In case, no, kunyari, ito yung paso, no, ilalagay niyo siya dito, dadagdag ang sanga, pwede niyo na siyang i-guide kung saan siya pupunta. And then ito, nakasabit. Mas madali siya na, tawag dito, mas madali siya na, kumbaga, malapit na yung angle niya sa paso. Mas malapit na siya. And then, kung saan nyo sa gustong idikit, madidikit nyo na siya. So, yan ang purpose nito, yung malapit sa labi o hindi sa gitna. Kasi pag nasa gitna yan, for example, nasa gitna siya nakatanim na ganyan, and then, ililipat nyo siya. So, tendency nun is maano yung trungko, mababali. And then, ganun siya. So, yun ang purpose nitong mga cuttings na pinapaliwanag ko o yung pagmamarkot na pinapaliwanag ko na one step ahead tayo dapat. No? For example, this one, no? Ipaso dito, and then pwede ko na siya kung saan ko gustong idikit. Yan, for example, ganun. Pwede. And then later on, tatanggalin na siya. Kaya napaka-importante na meron ng kurbada ang puno natin. Hindi na siya napupwersa later on kung ididikit nyo. So, nandiyan yung paso, ganyan. So, sana marami kayong matutunan sa mga video ko na sineshare base ito sa experience ko. So, sana marami kayong matutunan.